Aryo! Nasaan ang kapatid mong si Adan? Diyan o, sa loob. Adan! Bakit po, Itay? Adan! Sinisiraan mo kasi departamento. Pati pangalan ko, sinisira mo. Itay! Iputok mo! Para matapos ito. Simulat sa pulpa. Kung malit pa kami, si Patadyak ang ginagawa mo! Halos patayin mo na kami! Putok mo para matapos na! Kung yun ang kasiyahan mo! Adan! Sa susunod, hindi na kita palalampasin. Kahit anak pa kita, ipakukulong pa rin kita. Adan! Anong pinagagawa mo? Napakatigas talaga ng ulo mo. Itay, wala akong ginagawang masama. Nilikas ko lang ang aking teritoryo kay Boy Negro. Kung sa tingin mong masama ang ginagawa ko, pakulong niyo ako. Kung tinuturing mo pa akong anak. Adan! Mali na ang ginagawa mo. Lumalamag ka na sa batas. Kahit anak pa kita, di kita palalampasin. Itay, wala akong nilabag na batas. Alam mo yan. Kahit pa anong mangyari, itay ko kayo. Ikaw ang aking ama. Pakukulong niyo. Kayong bahala. Parang hindi nyo na ako anak. Kung tinuturing mo kong ama, akin na ang baril mo. Tay, hindi ko may bibigay sa'yo to. Kahit patayin niyo ako. Adan! Talagang matigas ang ulo mo. Sinusuway mo na ako. Kahit buhay mo, ibubuhos ko. Huwag lang madumihan ang pangalan ko. Day! Ganyan ka ba magmahal sa anak? Anak mo ba talaga ako? Dahil sa reputasyon nyo, sa pangalan mo, papatayin mo ko! Parang hindi mo ko tuloy na anak! Diyan ka ba masaya? Kung gusto mo, patayin mo na ako! Hindi mo ko yata anak! Tapusin mo na ang buhay ko!